Hi Luxers, today is November 19 and mamimigay ulit tayo. This time naman, pupunta naman tayo ng Marikina area. And gusto ko lang din magpasalamat sa nagpadala pa ng ibang mga donation in kind. So papakita ko sa inyo guys, ito may nagpadala sa atin ng tinapay. So 200 pieces po yan na loaf bread. So ayan, pati yung mga boxes na to, puro tinapay po yung laman yan. Ayan, and ang daming sabon. So, thank you so much kay Ma'am Rose Vivian. Ito, meron din siyang mga kape dito. At saka, wait lang, may nakita ko yan dito. Look guys, mga toothbrush, which I think is talagang kailangan ng mga tao. And, ang dami nating sabon guys, as in. So, yan, Safeguard. Ito, sabon din. Ito yung mga natira natin na isasama pa. Bali, nag-order na ulit po ako ng additional na banig at kumot. So, ayan. Ito yung mga bagong deliver natin kahapon na mga banig at kumot. And mamaya, ito, dadalhin na rin natin to. Tapos, yung iba guys, ito naman galing sa, may nagpadala sa atin, galing dito sa Paranaque. Thank you so much po. So, ayan. Yung iba dito ay ipapadala rin natin sa Cagayan. Para kasi sobrang dami eh. So, ipapadala natin yung iba sa Cagayan area para even sila doon may magamit din po. Luxers, nandito si Madam Ronnie. So, ayan, volunteer natin. Dahil nga pupunta tayo ng Marikina. So, nag-volunteer siya na gamitin natin yung kanyang L300 para dito natin isasakay itong mga goods natin kasi masyado ring madami. Ayan. So, kailangan na natin ipamigay yung mga tinapay kasi baka masira. So, lahat po tinapay yan, ang dami. Marikina area, Malanday, Tumana. May mga nagme-message sa akin guys na yung iba hindi nga raw sila naaabutan doon ng tulong. Hiningi ko na lang yung number nila para kitain na lang natin sila doon. Lilipat tayo ng ibang mga relief natin kasi meron tayong ibang area na bibigyan. So, hinati natin para mabigyan lahat. Okay siya ba? So, Luxers, dito tayo sa may area na talagang hindi daw kasi talaga sila naaabutan ng tulong. Nung binabaybay namin siya, actually pababa talaga siya. Masikip yung daan. So, yun ang ating target. Sila yung target natin na bibigyan. And may contact na rin tayo doon para i-assist tayo mamaya. Padon pa po, ano? Okay po. Hindi dapat doon. Mali. So dito tayo. Ito yung puno ng akasya. Ayan, kasi sila hindi talaga masyado nakakarating ang tulong dito. Medyo maputik lang talaga. Pila na lang po. Pila na lang po. Pila daw.
wakes up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about a youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. A hero so they got old. So, guys, andito tayo ngayon sa may harapan ng SM Marikina. Ayan, nandito tayo sa harapan ng SM Marikina si ate. Machi tayo. Oo, taga Pasig siya. Santolan. Santolan, Pasig. Kasi nabaha rin daw yung area nila. So, ayan, bibigay rin tayo ng iba sa kanila. Ano yan, lahat na yan, ate. So, may tinapay. Yan, tinapay yan. Tapos, mga grocery na mall. Doon. Okay. Yung chinelas ko. Tingnan mo yung paa ko. Sobrang putik. Thank you mo. Okay, sige ha. Salamat po, P. Thank you. Pasensya na Ingat po natagal. kayo. Nagtagal kami doon. Wala kayo makakaya. Ito yung mga hakutin natin. Dadalhin natin sa Villamor Air Base. Mayroon tayong contact doon. Sila na mismo ang magdadala para sa atin sa Cagayan. So, andito ulit si Jare and si B para hakutin sila isa-isa. Workout mo na yan, B! At isasakay natin dito sa ating sasakyan. Kasi yung pick-up ni B puno na, guys. So, ang nakalagay naman dito is yung pinabili ko kay B kahapon. Ayan. So, puro mga tubig. Because I think kailangan din nila talaga doon ng tubig. And usually, ubusan ng tubig doon sa area. Kaya dito pa lang yan, ano na tayo. Ayan na lang kasi daw yung natira. So, konti pa nga lang ito, guys. Inubos na ni B yung tubig sa Pure Gold dito sa may bikutan. So, ayan. And inaayos lang nila, guys, kasi baka mamaya mahulog. Kailangan matibay yung tali. Pati kasi dito puno na, as in punong-puno talaga. Yan. So yung iba, siningit na lang natin para magkasya kasi sayang naman. Even dito sa ating kabilang sasakyan, sobrang putik, guys. Hindi pa nagpapalinis. Ito yung ginamit kasi namin na napunta tayo ng Marikina. So ayan, pati dito sa second seater at saka doon sa, ayun, sa unahan. Ayan, punong-puno rin sila ng package. Punong-puno rin sila talaga, guys. So, wala nang paglagyan. Ano? Let's go? Let's go, let's go. So, ako magdadrive nito, tapos si D dito. So, ako sa likod para makita ko yung situation. Baka may mahuhulog na. So, guys, tumigil tayo dito. Kasi, mali yung pinadaan sa amin ni Waze. Sarado yung gate dito. One way pala to. So, babalik kami. So, Luxers, andito na po tayo. Si Captain Maria Daquil and ang kanya pong asawa. Ayan, so sila po yung tutulong sa atin para AFP po. Ano? Oh, yes. AFP. So, sila yung tutulong sa atin, guys, para madala itong mga papadala natin sa Cagayan. Bali, ang alis niya po ay kailan Friday morning po, ma'am. Yan, so kaya para po maayos din po. Ano. So, meron sila, guys, yung truck ng AFP mismo. AFP at saka PNP po. Ayun, AFP and PNP. So, maraming salamat po, ma'am. Thank you din, Ma'am Ana. Nag-message si ma'am sa akin sa Facebook. Ayun. Kasi madami pong ano sa part ng Cagayan. Kaya gusto din namin humingi ng tulong kay Ma'am Ana. Ma'am, salamat po. Ayun, so nag-message sila, guys. And since wala rin naman kasi kaming means para makarating doon, kasi nga po medyo malayo. So, ayan, buti na lang din. Andyan sila to help us para marating yung malalayong lugar katulad ng Cagayan. Ganyan na natin baba. Ano, Bi? Kaya pa?
Siyempre, kaya pa? Ayaw ka! Parang tagaktak na yung pawis mo dyan, ah. Si sir, walang kain ng hingal para bago prosesado. Oo nga, si Sir, oh. Talagang, ano lang eh. Swabing-swabe eh. Swabing-swabe lang si Sir eh. Product ng ano, Ay, ano po yan? chicharon, product ng Isabela po. Ay, thank you po. Salamat. O, may chicharon tayo, guys. Ayan. Meron pa po dun sa kabila. Yung... Dami. Ito ba? Ito ba? Ay, ito pa pala. Nandito pa pala. Opo, madami pa po. Ayan pa po. Pati po doon sa kabilang sasakyan natin, puno din po yun. Kasi naisip ko po tubig, kasi baka mamaya ubusan yung tubig doon. Yung mga lubog talaga. Opo. Kahit yung mga balon nila, lubog. Lubog. Kasi hindi nila pwede magkinabangan. Alam mo yung parang gatas na ano, tubig, hindi nila makapagkinabangan. Ayun, tapos may mga ibang grocery din po tayo, tsaka banig kumot. Tama, maliit, sir. Madaming laman yan. Lahat yung mga, mga pamaganyan na pwede nyo muna ilagay sa karton. Dito na lang. Mm-hmm. Kasi maliit, wala ng karton.